Kain tayo! Oh. Itlog. Tender juicy cheese dog. And fried rice na may mixed veggies. Tsaka shrimp at chicken. Kain. Ito palang fried rice ko. Meron siyang corn, carrots, hotdog, chicken, beans, green beans, tsaka edamame. Wait, kami sa kailang. Dami sahog. Duto to ng ano eh, pisan ko. Sarap. Mahilig din ba kayong kumain ng breakfast o yung mga pang breakfast na pagkain anytime of the day? Edamame oh. Ang sarap niya. Bagay din pala siya sa fried rice.